ilonggo dish. Pinakas na kinamatisan. Prituhin muna ang pinakas. Bulaw siya na dry. Natayo. Maraming kamatis, 5 perasong kamatis. Gigisahin siya. Saute onion, garlic. Sunod ang onions, kamatis. Isahin lang lahat. Paminta, vetsin, asin, at syempre ang sugar. Timplahin siya, timplahin lang. Nung ikinasal kami nung 2000, kinasal kami sa West, ito ang handa namin. Pinakas. First time kong makatikim ng kinamatisang daing na bulaw. Pinakas ang tawag dito sa ilonggo. Magic sarap sa ilawan. Ang bango! Smells so good and so delicious. Add more sugar. The best chef, singer, dancer, and a very, very loving husband. Ouch! He's mad at me. But he loves me, of course. And we need honey. Honey from Camigin. Mabibili sa Iloilo Supermart sa halagang 130 pesos. Pero ngayon ay walang tinda dun. Kaubusan ng stock. Taste it again. Salt, some salt. Okay. Lutuin lang ang kamatis ng mabuti hanggang mag-absorb ang lahat ng lasa. Ay, hindi pala ilalagay. Pala yan. Ikaw bahala kayo. Huwag ko kamaana. Ayan na. Sama-sama na sila doon. Para maging masaya sila. Saya nila. They are together. Boss ang isang kalderong kanin. Kain na. Ang oras ay ganap na 1:10. Kain na tayo. Hiya-hiya muna. Pakunti-kunti. Kunti pa lang. Siyempre, sasabaw natin siya. Para lang siyang iskabetsi.
Ito. Sarap.